Matapos ang 111 taon, muling inilimbag sa Pampanga ang aklat na pinamagatang komedya ng Gonzalo de Cordoba, ang tinaguriang pinakamahabang komedyang itinanghal sa bansa. Ang libro na inilathalang muli ay mayroong 927 pages at tungkol kay Gonzalo de Cordoba na isang Spanish general. Karaniwang ginagamit rin ang libro sa mga script para sa Santa Cruzan at Sabat Santa Cruzan. Isinulat ito ng paring Kapampangan na si Padre Anselmo Jorge Fajardo mula sa bayan ng Bacolor at unang nailimbag noong 1912. Pero taong 1831 pa nang itanghal ang nasabing komedya na tumagal ng 7 magkakasunod na gabi. Muling nailathala ang libro ni Fajardo sa pagtutulungan ng Don Honorio Ventura State University at ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Ito'y ating kinopya muli, painstakingly, inimprenta para makita, mabasa, magamit ng mga mag-aaral, ng mga scholar, ng mga mahilig sa panitikan. At kayo rin po, maging yung mga magsasanta Cruzan at Sabat Santa Cruzan, naghahanap ng script, pwede na kayong bumunot dito sa aklat na ito na gagamitin nyo sa inyong Santa Cruzan. Bukod sa komedya ng Gonzalo de Cordoba, inilunsad din nitong Sabado, January 21 sa Davsu Bacolor Main Campus ang biography ni Padre Anselmo Jorge Fajardo na isinulat naman ni Dr. Luciano P.R. Santiago. Ito ay may titulong The Ascent of Mount Arayat, Father Anselmo Jorge Fajardo, the father of Kapampangan literature and trailblazer of Filipino theater. Sana po ang mga paaralan sa buong Pampanga makakuha sila ng kopya ng librong ito at ilagay nila sa library nila. Tapos yung mga private individual, sana mag-invest sila ng konti at bumili ng librong ito at ilagay sa kanilang mga personal libraries. Ito ay napakahalagang libro, makasaysayang libro, the longest work in Philippine literature. Kahit ang Florante at Laura ni Balagtas, kahit ang iba't ibang ginawa ng Tagalog region, taga Visayas, taga Mindanao, ang pinakamahaba ay ang Kapampangang work na ito. Samantala, bisitang pandangal naman sa isinagawang book launch si National Artist for Literature Virgilio S. Almario o Rio Alma. Pinuri ng batikang manunulat ang pagtutulungan ng Davsu at Holy Angel University Center for Kapampangan Studies upang mapreserba ang literaturang Kapampangan. Well, napakagandang pagkakataon dahil ang dalawang malaking universidad sa Pilipinas, isang privado at State University, ay nagsama at nagtulong-tulong para mailunsad ang mga aklat na ito na literary gem ng Pampanga at ng Pilipinas. Dumalo rin ang mga kaanak ng mga kilalang manunulat na Kapampangan na si Juan Crisostomo Soto at Felix Galura, ang sapni ng Crisot at Paliping Galura. Nakiisa rin sa pagtitipon ang ilang mga mag-aaral, akademiko at alagad ng sining. It gives our youth a chance to have a fresh view on a literary classic po. Kasi yun po nangyayari lately, kailangan po visible po yung mga literature natin para it still stays within the time. Sa Bacolor, unang naisulat at naitanghal ang komedya ng Gonzalo de Cordoba, isa lamang sa maraming patunay ng mayamang sining at kultura sa nasabing bayan. Dahil alam naman po natin yung kultura talagang nanggaling dito sa aming bayan, kaya ako tinawag na Atenas ng Kapampangan. At masaya po tayo dahil yung book launching nung si Padre Anselmo Fajardo, talagang ginawa na naman ulit ngayon. Pero cultivating the past, at nakikita naman po natin talaga yung mga taga-Pampanga, talaga yung kultura po natin inaalagaan natin. So tignan po natin ang ating kasaysayan. Balik dan tayo po, ingya tayong milabas, at akit tayo nung nanuya po kasanting, ing Balian Bacolod. Ako po, si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.